Hello! Hi, Sissy! Hello, everyone! So, ang laki ng mukha ko. Ayan. Pagkita ko lang sa inyo, akala ninyo hindi ako tinatagyawat. So, ano po yan? Tagyawat yan. Monthly days na naman kasi. So, ayan, meron akong isa. Tinubuan ako. So, eto dati, ayan, nawala na siya. Scars na lang. At nawala na rin yung nasa noo ko. So, ito na lang. Medyo masakit siya. Ikaw ba? Tinutubuan kayo na ba ng tagyawat? Sissy Loves? Hello! Welcome to our channel! Hello everyone! Hello mga kamar! Yes! Hello to you! Thank you for being here to watch this vlog. Kumusta po kayong lahat? Mega shout out sa inyong lahat. So today is good afternoon around I think 2:30 in the afternoon. And kakatapos ko lang mag-half-bath kasi ang init. So nakakailang ligo tayo maghapon. Pero yung buhok ko, hindi ko yan pinapaliguan araw-araw, every other day. Kasi, wala, gusto ko lang para maging healthy siya. So, half bath lang and then mamaya half bath ulit. But anyway, kumusta naman kayo? Ngayon, wala naman akong gagawin pa kasi nga ECQ ngayon and I decided na may time naman ako at hindi masyadong kaingayan sa labas. So, yeah. Kamustahin ko kayo. Kamusta naman kayong lahat. And share ko sa inyo itong isang bagay na ginagamit ko for you ladies. So, kung lalaki ka at ikaw ay nanonood nito, so thank you. Maganda itong idea para sa friend mo, kapatid mo, or girlfriend mo, o diba, or asawa mo. So, thank you sa panonood ninyong lahat. Matatapos ang ACQ I think sa April 4. So, April 4 ang start nung pag-open ko doon sa aking little shop, which is kapag nag-start ako sa April 4, hindi yun yung totaling start kasi ang dami ko siguro mga 3 to 4 days pa bago yung totaling start kasi ang daming gagawin. Maglilinis, meron ako ipapagawa ng mga trapal, so hindi ganun totally start. So sana kapag natapos yung ACQ, wag nang magdagdag pa ng araw na mag-ACQ ulit kasi ang hirap, di ba? Paano na yung natin pangkabuhayan? So, kaya sana matapos na yung yung ECQ. Tsaka napaka-boring kapag walang ginagawa. Kailangan productive. So, ayan. Mega shout out sa'yo na nandyan. Kamusta ka, Sisi? Thank you ha. Thank you dahil nandyan ka. So, eto pala, share ko sa inyo. Ayan. Kung ano naman ang sinasabi ko. Ayan. Share ko lang ito sa inyo mga Sisi. Itong ginagamit ko na sunflower oil. And para sa akin ha, disclaimer, this is not a sponsor and this is only based on my experience na gusto ko lang i-share sa inyo, pretty ladies out there. So, it's up to you kung gusto mo siyang i-try or not. But, it's my pleasure na i-share ko sa inyo. So, it's best na, syempre, magpa-consult kayo sa doktor, baka may allergy kayo dito and hindi sa inyo ihiyang, o diba? So, ayan siya. Sunflower. We all know naman na ang sunflower ay napaka, marami siyang health benefits na binibigay. So, ayan siya. Ito yung ginagamit ko na sunflower. Anyway, you can use naman kahit anong klaseng brand na sunflower as long as it's pure sunflower. But since wala akong mahanap na ibang brand, so nabili ko to sa SM dun lang sa mga parang Watson racks niya, doon mo siya makikita. So ito ay Human Nature and Natural Sunflower Beauty Oil and no harmful chemicals. So ito ay 50 ml. I think nabili ko to kulang-kulang ng 200 peso. Hindi ko masabi yung exact na presyo, nakalimutan ko, but kulang-kulang siya ng 200 peso. And 50 ml. Matagal mo na rin siya magagamit kung konti ka lang maglagay. And ano siya, gently massage onto skin day and night or apply a half pump all over hair for shine. So, pwede rin po siya sa buhok. And ito ay pure sunflower seed oil. So, made in, of course,
Gandang Kalikasan, Douglas Circle, Parma. Canlubang City, Laguna. So, ayan siya. Tapos, alam niyo ba kung paano ko to gamitin? Kapag nangangati-ngati yung mga balat-balat ko, naglalagay lang ako nito. And, ang pinaka-the best nito, kung saan ko to nilalagay, ay sa face ko. So, mga 2 pump lang. And then, make sure yung kamay mo malinis. Nag-alcohol na ako kanina. At kakatapos ko lang din maghabat, diba? So, ilalagay mo lang siya sa face mo. Tapos, gently massage. Ayan, ganun lang siya. Ilalagay ko to pagkatapos kong maligo at tapo or sa morning. Tapos gently massage mo lang siya sa face. Di ba dati, nag-vlog na ako na gumagamit din ako ng olive oil. So, yun, maganda rin yun. Pero ito, parang mas maganda siya. Kasi hindi siya masyadong sticky. Lalo kapag na-blendable mo na siya at nag-absorb siya sa skin mo, hindi na siya uncomfortable sa peeling. So, dagdag tayo ng konti. Konti lang. Ayan. Maganda rin siyang pang Ayan. Masarap kapag minamasan mo yung mga dito. Ayan. Parang napansin ko, ito yung nakapag-lessen ng scar ko sa face. Kasi diba, 2 years ako nag-suffer ng acne dati. At yung derma lang ang nakapagpagaling sa akin at yung mga self na mga natuklasan kong mga dapat ipahid na hiyang sa akin. Ayun, gumaling siya sa awa ng Diyos. Sinabayan ko na rin ng dasal. O, diba? So, ayan lang. Ganyan lang, sisi. Ayan. It's up to you kung anong time mo siya ilalagay or bago matulog, pwede rin. Pero ako, nilalagay ko siya after kong maligo and sa morning. Sa gabi kasi, meron ako skincare na night routine. So, nilalagay ko lang siya sa araw. Ayan. Diba? Napaka-moisturizing. At wala siyang amoy. Lightweight lang siya. Unlike doon sa olive oil, medyo talagang sticky siya. Pero dito, once na nakapag-light siya ng scar. Ayun, hayaan ko na siya. Ganun lang. Ayan. Kung may katanungan kasi, mag-comment ka lang, okay? I will try my best na sagutin kung ano yung questions mo. So, maganda rin siya sa kamay na moisturizing. At minsan, ilalagay ko rin siya dito sa aking skin. Ayan. At meron pa akong technique na ginagawa nito. Naubos na kasi yung pang body scrub ko. Hinahalo ko to sisi sa different kinds na brand. Like, yung parang milk bath scrub. Yung mga alam mo yun, yung parang salt na powdery yun. Ihalo mo lang ito doon and then iba-body scrub mo na siya sa yung sa yung skin. Parang panghilod ba? Yun, effective din siya. Tapos yung lotion ko, Nivea, na kulay blue. So yun ang ginagamit kong pang skincare. Tapos, umiinom ako ng multivitamins na Enervon. And then, vitamin C. Yun. Tapos, yung ferrous sulfate. Kasi lagi akong puyat. O, diba? Laging puyat. African time ako. So, ayan na siya. Minsan, kapag lalabas ako, hinahayaan ko na lang yan. Tapos, naglalagay din ako ng pulbo. Hindi siya namumuo. Diba? Ang ganda. Ganun lang siya. O, ayan. Medyo shiny. Sana gumaling na to. Wala na siya actually. Parang na lang namula. Pinisa ako siya kanina kasi nainis ako kapag may nakikita akong something dyan sa mukha ko. Ayan, scars na lang yan pero hindi na masyadong halata. Dati grabe ko, napanood nyo yung mga previous old vlogs ko, grabe. Yung mukha ko ay nakakaawa, parang pizza, punong-puno ng tagyawat. But finally, I survive. Kaya yung may mga tagyawat dyan, huwag kayong mawala ng pag-asa, ha? Samahan nyo ng dasal at disiplina. Uminom na maraming tubig, less makeup, ayan. Tapos, mag-stick ka lang sa Prada kung saan kahiyang. Huwag yung kung ano-ano pinapahid mo sa mukha. Kasi makukonfuse yung skin mo. So, kung kunwari, naglalagay ka ng isang product sa mukha, yun mo na yun.
as long na tingin mong okay naman. Pero syempre, kung hindi bagay, syempre, stop mo na kung may allergy reaction. Ayan, yun lang yung aking naisipan kong gawing vlog ngayon. Total, may time naman ako. And nag-order din pala ako ng manikin. Mahal, grabe. Alam nyo ba na nag-order ako ng isang manikin na worth of 400. Pero yung shipping fee, kalahati ng presyo. Ang mahal. So, ang nabili ko, isa lang. Kasi, mahal talaga. Dapat dalawa bibilhin ko. Ano siya, half body. Pwedeng isuot yung damit saka short. Pero wala siyang stand. Supposed to be, bibilhin ko yung may stand. Pero hindi ko siya afford pa. Kasi marami akong nilalaan. Binabudget-budget ko yung budget ko. Para kung ano yung mga priority kailangan, yun muna ang mabili. So, isa muna. And the rest na yung plano kong bumili ng mannequin stand na yung maganda, yung parang pang mall. Mahal siya, 1.4. So, next time na lang yun. Ay, share ko rin pala sa inyo ito. Ito yung ginagamit kong lip moisturizer, Elizabeth Arden, New York. So, nabili ko to sa aeroplano, duty free. Mahal, 500 ang isa nito. Tingnan nyo, maubos na. I think, ano na to, nearly 1 year na. Kasi last if I remember, nabili ko to nung bago ako umuwi galing Malaysia. So, ay 1 year na. Kasi 1 year na kami hindi nagkikita ng boyfriend ko since nung umuwi ako galing Malaysia. So, tingnan mo, after 1 year, 1 year and 2 months I think. So, mayroon pa siyang laman. So, ganun lang. Nilalagay ko lang siya sa aking lips every time na I feel I want to put something on my lip. And before I sleep also. This one. Tapos, yung isa na ginagamit ko ay aloe vera petroleum jelly. So, yun ang nilalagay ko sa aking lip. Tapos, kumuha ako ng homemade na lip scrub, which is asukal na nilagyan ko ng petroleum. Maganda siya, CCTV. And, alam mo sa sarili mo na walang kung anong keme-keme nandoon. Kung mga petroleum, na aloe vera lang ang nakandun, tsaka sugar. Yun. Pwede rin lagyan mo ng honey. It's up to you. So, ayan. Ang dami ko nang sinabi. For now, I think babay na. Maraming salamat sa inyong panonood. And, mag-ingat kayong lahat palagi. So, especially yung mga nandito sa Pilipinas dahil tayo ay, hindi ko alam kung sa inyo ECQ, pero kami ECQ. So, kahit ECQ man or hindi, mag-ingat po tayo lahat kasi yung COVID nandiyan lang yan. So, mabuti na yung nag-iingat tayong lahat. So, shout out sa'yo, Ate Annalisa Operiano. Salamat sa iyong panonood. Kung nanood ka ngayon, kung mapanood mo ito, maraming salamat. Napadala ko na yung yung in-order mo na chili paste. Maraming salamat sa order. So, salamat sa inyong lahat. See you on my next vlog. Bye-bye!